Good morning, everyone! And ay, nagluluto ako, guys. Doon, busy sa kitchen. So, ibibigay namin yung isa sa gift namin kay Savi. Unwrapped. Unwrapped? Wala. What is it, Savi? Maybe you clean first. No. Kumain siya ng strawberry. Ayan yung ano. Wow! Wait. Wow! Oh! Is that for Savi? Oh! Wow! Papa, open up! Wow! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Whoa! Happy birthday to you! Boom, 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 boom. Whoa! And si Inday naman, ayan, balik uli. So guys, super busy ko guys, kaya hindi ako nakapag-vlog na talaga kaagad. And kagabi din. Actually may vlog ako nung sinundo ako sa work nila Dudong. Kaya lang, pag uwi ko sa bahay, nag-prepare na kasi ako agad. So wala na akong time. Wala na talaga akong mag-time vlog kagabi. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because. Hello mga Inday! So before dumating yung family niya, ayan, video muna tayo sandali. Here, Savi, say hi! Hi! Happy siya. Oh my gosh. Guys, hindi kasi kami talaga mahilig sa party. Kaya medyo nakuratan mi. Ay, hindi, nag-ano naman kami, family lang. Tsaka ngayon kasi, ano ba yan? Ba't pinagsabay namin? So, pareho kami taranta. Actually, guys, dito guys, yung birthday, super simple lang. Mostly family, tas yung mga friends, syempre, so, kailangan ko magluto kasi ang mga, di ba, mga Filipino food. Ha? Yeah, yeah, you can turn it on but not so full. So, ay magbabalik pa ako ng lumpia, guys. So, gumawa ako ng pork tsaka nung sa fish lumpia. Kasi si Ate Tara ata Muslim. Tama ba, Ate Tara? Pag napanood mo to. So, ayan, siguro malapit na sila kasi 15 minutes na lang, 12 na. And yung mga Dutch on time yan sila. So, siguro papunta na yun sila dito. So, ayan, kita-kits mamaya, guys. Is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is hij. Dat vinden wij allen zo prettig, ja, ja. En daarom zingen wij, hij leven lang, hoera, hoera, hij leven lang, hoera, hoera, hij leven lang, hoera, hoera. Ja, één. Ja! Je hebt het cadeautjes verdiend. Goed zo, Savi. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day.
Hello guys! Naku, hindi ako nakapag-vlog kanina. Super busy kasi. So, ito may early bird kami. Si Siski. Nandito na ako mga karitsma. Nandito ako with the birthday boy. So, sabi, kakagising lang kasi ni Sabi, napagod siya kanina sa kalalaro kay Oma, Opa, ang tante, At I guess sorry. This is for you. Yay! Hindi pa awake. Mamaya Knock walker. Thank you for coming! First honor. Second honor! Tita Kim and Rune, yeah. For corona proof. Yeah. Net gebak. Kleine lektion. Nasa Philippines kami, sabi ko sa kanya, huwag mo ako tatawagin maganda. And maganda. Alin? Wow, you are maganda. Oh, salamat. But I said no. Yeah. Me too, maganda. Me too, maganda. Immediately. So sweet. Bigay ni Sis Yen. Ik vind dat het zo popcultuur was. Ayan, may house warm. Thank you. Ja? Ja, dus ja. Wow, marunong ka na mag-unbox ha? Sorry, wat erbij. Wow! Wauw, dat mooi ding. Yeah. Nabukas na siya? Oo, binuksan niya. Excited. Politiemotor. Oh, ang superstar namin nag-beer. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blazen! Ik ben hier. He wants to say some words to you. Ja. You have a moment. Wil nog iemand gebakken? Happy 2 years old. Wil nog iemand het zwart? It's for me. Zo'n lange bowlingbaan dachten we misschien. Dat wordt ook een idee. Ja. Ano ba bang kailangan dyan? Ay, bali ba? Ayaw mo sa You finish it here, Sammy. Teka, dito tayo dalawa. Dito din. Ayan. Hi. You finish it here, Sammy. 2 years old, Dwayar. Ang gulo. Ang dami no. Kay Ika, kay Val. Ito sa akin. Ito kay Val. Kay Val pala. Ang dami kasi. Tamoy, mamaya later. Edot ka pala. That's a, time-lapse lang yan. O yung time-lapse paganda. Ano ba? Sige, kayo ang expert doon. Wala ako pamangkin ko yung nag-TikTok. Pero doon. Akala ko same tayo nagdating. Sabi dito, si Ika, wala ko pala. Nakulang na lang yung ilaw. Ilaw na lang, puta na dito. It's working. I'm the videographer. This is Val. Nag-text si Sheila eh. Sabi, ate dala ni Vina yung papers. Sabi ko sana, hindi ko alam. Eh, hindi ko gabi pa niya sinabi sa akin. Sinabi mo daw. Sorry, Kokin. Sorry, ma'am. Hindi mo alam mo. Hindi mo alam kung isasama ito ha. Kuronte. Een stukje vlees. Yeah. I keep. Nice. Ano hinahanap mo? May po yung mga kanon. Kaya sabi, sabi. Oh, alam niya dyan. Wow! Cute.
Sofia. Oh my God. Mapayat pa ni mama ko eh. Sofia, ganda na. Or dancer. Wala ito din. Sofia. Uy, ano si Tapis? Mama na lang. Uy, may sabi. Nakdas na na. Okay. Mama na lang. Wala na. Na, para nagsayo na. Sus, kaya kadagan ni Chloe mo ito, ano? Dalaga na kayo. Oh, dahil ganit siya sa shark. Ah, hindi na siya may shark. Dalaga na. They are laughing at us. Aww. Hindi pa kasama ako. Thank you. Thank you. Deliver na to. Alright. Taho. Uy, iba na ang packaging. Naka-avail ni sa Sigro. Okay. Ah? Sorry. Mga lala, na-mix ko na sila, oh. Hello. Inday Val. Hello. Ayan na. Naka-champo na kami. Inday Yen. Hello. Hala, malulubat ma. Ano ka ba? Blind Grind na ako. Blink ka na. Tapos naman, sabihin mo, let's go, sabihin na, I'm waiting for you. A few moments later. Tanawa ang duha, oh. Ang duha ka Inday. Sige, paningkamot din ko lang, guys. Why? So, paningkamot ko vlog, guys. Kay dili man gud ko appeal. Hindi ako ano ba yan yung araw? So, ayan. Dito tayo. Yan. Hindi ako kasama, guys, sa ayan, bag raid ni Inday Ikat kay Inday yan. So, ganyan na lang. Ayan. Kukunan ko na lang sila habang nire-raid ni Inday Ikat yung bag ni Inday Yen. Karaghang mapag-audience sa ani, oy, kasamo. Okay po, ana. Uy, nag-record naman ako, Maday. Oo, ako nag-record. Ay, nakasamo. Ismo ka sila. Tagalog, uy. Ako sa Tagalog. Nagbisaya sila. Ang tulo ka Dudong, tanawa si Dudong Yan, si Dudong Eric, ug si Dudong Vive en tawon. Wala. Nag-support na lang ing tawon sa amo. Nanampiling, guys. Wala sila mahimo kayo saon man. Wala silang magagawa, guys, kasi mga adik sa pag-vlog ang tatlong to. Si ako, si Inday Yen, at si Inday Ikat. Bag raid ko siya. A few moments later. Ayan, guys, so yan yung mga kaganapan for today. Grabe, sobrang pagod namin. So mamaya matutulog kami. Maaga. So, nag-isip pa ako ng Tagalog ng temprano. So, ayan, uuwi na din sila si Sien. And sila sis Ikat. Ayan, uuwi na din sila sis Ikat at si Aling Maliit. Dalha ang cake. So, ayan guys, si sis yan, hindi na daw siya magdadala ng cake. So, papadala na lang namin kina Eric. Suman, di. Papa, isang lako, dagsatan. Ayun na, ako pa dito gani usa. Sige, ano na. Nagdalang suman from Vina. So, ayan, thank you. Salamat kay Dan. You're welcome, Dan. Bye, Nay. Piki mo na eh. Piki mo na eh. With the E. Daddy, where are you? For vlog? Sige, piki mo niyo. Piki, Uy, mag-fix at that. Mag-fake, oh. Okay, thank you for watching. Please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para pag may mga bagong video kami ma-notify kayo. Bye! Kiss, Gabi. Impress. His first experience. His first experience with a woman. First kiss niya!
I will bully him the rest of his life with this one. New marriage. 18 years. Doei doei! Older woman, but ja, dankjewel. Ja, heel veel plezier op vakantie straks. Ja. Bye bye. Doei! Dankjewel. Doei Chloe! Ay, zo Chloe ook! Oh Chloe! Handje. Ja! Samen gaan we naar huis varen? Is heel goed, hè? Doei!